takder mo, makita niyo yung tip to. Ayun no. Wow, 650, ayan, 600. With paring packets. With paring packets. Sus. Juanito, motovlog. Ayun o. I love it. Ayun o. Po para sa prize winning Ramparay for ako po natin at para po unahan, good morning po pala sa aking mga participants. Hello po, nandito po ang mga Team Sapot, B1, BTNP, Kapihab, sino po po? Hello, good morning po sa lahat po mga hindi ko nabanggit. Salamat po sa umaga dito sa pagmamahal bilang mga magkakaibigan namin. Fundraising for Amos. Isang maulan. Buti. Good morning. Yan ay ipaga. Umuna, kitang na
sunod. Masarte na tumagi ang ambulansyang ka. Alikop na dapat nagmotor ka. Try. Mula kayo G1, tapugan pusing.
Oh. Yo! Red pump! Good. Yo yo! Ayusin mo ram! Ayusin! Ayusin!
Bossing.
Mga rin. Mga premyo sa rap. Pwede pa po mag-refill sa mga gusto pa po ng arroz caldo natin. Meron pa po dito. Mainit-init pa yon. Balik lang po. Sa mga susunod na panahon, marami pa pong ganitong event. Hindi lang po pan-ride, maski magiging endurance na po. At pagsasabihin mo natin yung pick-up na Panahon. Please get your t-shirts and stickers po. Balik. Ay. Okay. Yun. Thank you so much po. Mga Ayun o, mga PSRs eh. Danilo Alvin. Ken Rolling. Kung bumili para sa Christ the King din po. Sa kanila. Team Sapot. Juanito Ramirez. Akala ko pa si UR na to. Juanito Ramirez. Jerry Ramirez. Ayun sa kanina, hanapin ko. Kanina ba? Lenny Nakar. Ay, kaya dito napunta doon. Yung, thank you po mga sir. Pagpupunta ninyo, Vince Craig Velasco, Robin Salvador, Ulysses SDFT, Sir John Paul Nonat. Thank you so much po. Meron pa po. Para maumpisa na po natin. Johan. Mag-uumpisa na po tayo sa raffle. Ito yung mga ano po. Sir Watson, asan na po? Sir! Pwede kang pumunod. Diba? Saya, saan ka pa? Sir, C28. Sino ka kaya? C28. Ayun o, pamungunas. B20. Okay, next. ride na yung chairman, di ba? Pan-ride ni Sir Bililis di Buntangan Kevin. Ay, chairman na po ni Kwa. President tayo ni Sir Ronald Gayawan. Sige, kami na po simulong na uniform personnel, Vigente. Vince Velasco. Vince Velasco. Ay, Vince! Maswerte. Sir, o tingnan mo. Sir, may talaga kapag ano eh. Tinatabihan ka ng love life mo daw. Jerry Gonzalo, salamat! Basta sa
Ayun oh. Yan, bossing.